Alright. Ayun. Nag-iiti yung ano ko dun. Wow. Lakad muna tayo dito. Papaawis. Ayan o. Noong dati mga kahit dito kami dati linis dito yan o. Dito kami mga ligo. Tapos paglabas namin ng eskwelahan dito kami diretso. Malinis pa to dati. Dito maligo kami. Doon dyan at to diretso. Puno talaga itong mga tao dito mga ligo tuwing ano June sa San Juan dito kasi malayo lang kami sa dagat. Malayo kami sa dagat. Dito na kami maligo, magbaon. Masaya pa rin. Tutuwa mga bata dito maligo. Dati malinis pa dati ito. Lakad mo lang tayo. Magandang view dito guys. Magandang view dito. Okay. Tasayong. Good morning. Hey, good morning. Shout out. Kasi kita ba tapad ding ano eh? Bye. Kani tapad mani ato imong kamanghuran? Inting na akong gihimo. Ato imong kamanghuran? Oo. Asa may inting ron? Ano mag-hire man sa Alturas? Nag-red siya? Oo. Yung asawa, asa man nagturo? Nasa ko, DYRD. DYRD sa Tagbilaran? Tagbilaran. Yay. Balhin, dito man to sa kanang Tanglaw sa beach. Unya, kapoy daw trabaho, kadaghan daw trabaho atong mga Koreano. Bitaw. Na siya, himbalhin siya. Unya, katupong iyang amo, kanunay po diha sa DYRD daw. Mayo na diha. Gikuan gihapon, gihire gihapon ng iyang asawa. Pareha sila. Mga naway tao dili, uy, apura. Mga apo day? Wala, sabi, apo dili nga. Tuwa man, trabaho naman na. Sa Thailand, ang uban. Ni abroad mo ito niyang kuano, panganay no? Sa Thailand, diya sa, na ang uban na, diya sa Manila, napos Davao. Wajoy apo nga kuan, aw na usa nag-eskwela. Ang kang inting anak, nag-eskwela man pod, pero online. Nara sa ilaha diha sa nadawis man sila nag-arkila. Ikaw. Vlog-vlogger dito ikaw? Hindi. Pareho rin as kanjini. Unsa man ang kuan ah? GoPro. Nag-vlog-vlog ni mo. Kuan ba lakad-lakad para exercise. Ako bitaw exercise ko. Dito muna ako. Salamat. Ay, sit out. Ay.
Oh, me. Hindi tinigil mo. Tindahan din lagi sa doon kanya. Dapat to na isla-isla gamay ni ng bato tiya. Muna tay. Pero ID naman dong. Agbot na naron. Kedungan. It's our time to shine. Kedung na So sa that's una the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Gotta move right. Yakuan na. Correction lang lagi. Let your mind loose from the noose. Doesn't from the goose. Thinking that I'm too quick. Getting caught with a few thoughts. Cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, no one will drain my energy. And I will never stop. Motivated by enemies. Setting up shop. Everybody remember me. You know I am not going through life forever. Guys, lagi tukan bawal yung magtukan. Ha? Bawal. Bawal yung may bituka ba? Finish mo na Kadung ni kadung na kato na yung wag pa ni makuan, wag pa kayo ni makuan ba? So let me Ay, break it. yun mga kamaster. Dito kami nag-swimming kami dito sa Aloha, Dubai. Sama dito. Peaceful kayo dito guys. Hi, sit out. Dito. Ilang beses na ako nakapunta dito guys. May mga kasamahan namin dito guys. Sarap ng dito pala. Dito pala. Wala. Oh, hahay! Ito na. Naliligo na tayo. Pagkalindot ito guys. Itong dami. Itong oras, kunti lang tao dito guys. Grabe ba? Noon sa naman ay nangaliw, nanguli na may. Kamu plano gyapon. Gapa loy. Kasi masulti ni mo ma'am, ngitom naman ka. Ano sa man ni puti? Ilyas mo. Ilyas tumboy. Alias na. Alias dai. Ano siya naman so? Oh, kinasong. Day ali diri. Ali ati day. Nice lagi view. Smile sa magkaryot ba? Ginag may smile ra gud.
mas hindi pa mas mahal. Akong amigo mo nang karong guys. Ikan, may nangaligaw guys niya.